Dumakin nanti sa talang. Kata ka maglimang ta. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Best friend, sugo ka pa lang. Best friend. Madi nga ta mapanda Andres ito balayaw. Madi siguro best friend. Hindi ka pagdalos to balay mo na nakarugugit, nakadugdugit nga kitaan. Problema best friend, dalaw sa tulat ta. Madi kurang masangaw, nagadubrak niya taltalong. Kita man ay, di kayo maugasan, tikar-tikardiron. Yan. Tumangkin dagi. Madi kurang masangaw, George. Bintong, madi napansin ni George kini Dimsay. Kat katungtungin da ka, di ka pa sumumbat. Tapay umangmangig mo. Hanggo nakita suda. Kista mo mata nga jar mo. Agulbud kaya, ibagam tipod naw. No yung bagak mat. Manawan bes, pasubsubon dak tanaw. Sino may timang pasubsob kanyam? Di George ka ni Dimsay. Bajak ka no ibagbagan no adinuda. Kami no ibagak kanya yaw pasubsuban dak. Kasjay? Baga dajay? Boy, Anaut kaya mo? Pasubsob. Nati balsigang ka. Ay nako Bentong, ibaga mo, narigat ti mabalsig ngiwa na. Ana, dino yanda, ibagamon, agdagatal ti makaw, talaga ibalsig ko tolo mata, oy. arit jida day, jida na pa, di balay da. Ibagam mo ilagayam ki ubutong ka mo lang ti balsig. Naboy. Nahid lang boy, baka makikap mo medyo ulo ni Dimsay. Para na tamboy. Yan. Kaya pala Miss Bunak. Best friend! Dumakin nanti sa talang. Kata ka maglimang ta. Ano yan? At payong. Boy, ana nakita mo dita? Kisa pa dan, napananda ka dagi jaya. Oh no! Tsaka mo ah. Kisa ba na bintungan? Kisa pa nang dagi jayan. Tungo ka pa lang, boy. Tawan, lulok ko na lang sa amon ni Bintong. Kuna na radtaw. May pete na alang ako na oh. Maraod ko rupa na aja eh. Pagkalala ta, boy. Ta, May tatanga pang mukha, pang tudaw. pag-alala na garami ato. Masayang man tinasa ko ni boy. Hindi mo na magamit ay. Yung kisa ba da, nadasa mo lahit nga pusa gijay. Kasi pinangagot da. Wala siya nagpik sa pinakakot ko, boy. Nagbangsit. Boy, sa boy.
At di ba nugboy? Wala na ang bitaw. Puro ka ah. Pati ti payong na ni buboy ni. Murahin tato ya kajay. Posible nga di dagawid na kajay. Mati ka dyan, gawin ito boy. Di talang may busata sa badan. Fix jay. Uging-uging mati ba. Tuyak sa boy boy. Ti sabanan. Ay, peras jay. Sisa ba? Utang mo boy. Dangot na. Nagaknuang. Ano, agorit at boy nga na sumangay. Kaya ito chan. Sa may magdil sumampay. Ito tayo maturugin ah. Ugdututan ah. Sisidahin tatay. Asa? Mang-angot ang boy. Bilyat. Ibalin pa yata. Tabagay ah. Gisam lang ata na paano. Gidip ko pa lang ito boy. Babaring sumampay da. Sige, agbantay. Spring, tidak ka maturugan. Kano, Diyos na. Tita mo lang matahong nun, ha? Mutot ka, best friend. Nagtulok. Amo lang akong kulduhin. Nagmadigong tiyang kumapanan. Pati ako. Kailangan ito yung pahay. Ilapit ka na. Madi talaga. Madi talaga tiyang ko. Boy, dahong mangig mo. Kasi nadagan arasaas. Tuwa talang matawag-tawag. Bisa mal alit to balay na dimsi. Alala, tingal daw. Hindi ka mamubutong mo. Gulim lang nga, Jai. Ikas na dati mang mangig kong sasao. Ang kamang butong boy. Ang mga nervyoso mo na tikasta. Nagkarawa di lupot boy. O kasi bam nayangin lang, agang angin ni. Lugar-garaw. Boy! Spring, awan dasan. Walang best friend. Pinagtakita kita, eh. Mabuting sama tayo lang yan, Andres. Ting-tingal daw, mabuting talalya. Dapat na kayong kabuting dagi dyan, best friend. Nga ka, mam na tao daw kabuting daw. Baglakit yung best friend, tapong mano dan. Tata ko man natuhugan, eh. Papareste ko matinaturo na. Pinuluyatan tayo ko, ma. Sa bagay, ah. Baglakit din. Nakahangas na pa rin na saya, ha. Tagang pa yun, pangsit talaga. Hindi taangot nan. Sublida pa yung tatagi dyan. Hindi na best friend. Sige nga, mamut, agangin na angin. Mabuti ka dahil ya. Sa bagay, ah. Maglakit din talagang duling tagtan, eh. Buti na piston tayo. Pero, sigurado best friend. Nagsubli-subli ito yung bakin ng Andres. Talaga ah. Inyata best friend, no. Duling talaga di sa baling ng barangayan. Baka mapatay na tapay dagi dyan. Pala best friend. Nya, Kaya mo. Kato nagpermis na kang gamit kaon. anta na. Kagalabad pa mo, ta. Bumulod naman ang bato mo. Han, Daraw. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!